Good morning mga hambog. Balik na naman tayo sa bukid para tapusin ang pag-harvest. Dito na ang mga kasama kong mga hambog. Set up na ang treaser mga hambog para maumpisahan na. Yan si Hambog may butas na naman ang puwet. Mag-ingat ka Hambog, baka kainin ang kamay mo. Si pare kong hambog nag-strong daw, hahaha. Ayan, tapos na mga kahambog. See you all next time.